po, inaanihan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. Yes, Lord. Yes, hallelujah, hallelujah. Yes, hallelujah. We praise you, Lord. We honor you, Father God, Lord, for this morning, Lord. Marami pong salamat, Panginoong Diyos. Patuloy kang maluwalhati, Panginoon, sa aming mga buhay. Sa araw na ito, Panginoon, maraming salamat, Ama. Muli, Lord God, salamat sa napakagandang araw na ito, Panginoon, na muli ginising niyo at tinako niyo po ang aming mga panyapak sa lugar na ito, Panginoong Diyos, upang sumamba at magpuri at ikaw lamang po, Panginoong Diyos, ang maluwalhati sa aming mga buhay, Panginoon. At sa lugar na ito, Panginoon, patuloy kang kumilos, Panginoon. O banal na Espiritu, ini-welcome ka namin. Patuloy kang kumilos sa puso ng bawat isa, O Diyos. Lord, salamat, salamat, Panginoon, sa buhay ng bawat isa, Lord God, na dinala niyo po sa lugar nito, Lord God. Lord, dalangin ko po, Panginoon, na ikaw po ang siyang kumilos at mangusap sa bawat isa, Lord God. At sa taong gagamitin niyo, Panginoon Diyos, na iyong lingkod, Panginoon, Lord, itago niyo po siya sa iyong likuran, Panginoon, na tunay nga ikaw, O Diyos, at ang iyong salita lamang, Lord God, ang makita. At Lord, itago niyo po siya sa iyong likuran, Lord, ng yung cross, Lord God. Lord, ang iyong salita, Lord God, ay tumimo sa aming mga puso, Panginoong Diyos. At ito ay maisa pamuhay namin, O Diyos, sa aming pang-araw-araw na buhay. At maihayag namin, Lord God, hindi lamang po sa aming mga mahal sa buhay, kundi sa bawat makakasalamuha namin, Panginoon Diyos. Salamat, salamat, Panginoon Diyos, sa araw na ito, Lord God. Lord, sa mga taong wala pa po rito sa lugar na ito, Lord God, ikaw po ang magdadala, Lord God, ng kanilang mga panyapak, Lord God. Hindi po aksidente, Lord God, na dinala niyo po ang bawat isa, Lord God, sa lugar na ito, Lord God. Lord, may purpose ka po ang lahat ng bagay, Lord God. Lord, salamat, salamat, Lord God. At Lord, dalangin ko, Panginoon, banal na Espiritu, kumilos ka sa puso ng bawat isa. Ihanda niyo po ang aming mga puso, Lord God. At ang salita mo lamang po, Lord God, ang tumimo, Lord God, sa aming mga matabang parte ng aming puso, Panginoon. At lumago ito, Lord God, at magbunga, Panginoon Diyos. Salamat, Lord. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. At ikaw lamang, O Diyos, ang maluwalhati, Panginoon Diyos. Salamat, salamat, Lord. Sa ipo namin binabalik ang lahat ng papuri, pagsamba, pagluwalhati sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Tunay nga po na ang presensya ng Diyos ay nasa ating pong kalagitnaan. Amen? Amen po ba? Na ang presensya po ng Diyos ay narito sa umagang ito. Naniniwala po ba tayo? Amen. So, sa umaga pong ito, let's just command ourselves to worship the Lord. So, pwede po kasi nating i-command yung sarili natin. Kahit ano man yung nasa isip mo ngayon, ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, let's just forget about those things. Ang isipin po natin ngayon kung paano natin pupurihin ng ating Diyos, paano natin mapapaluguran ng ating Panginoon. Amen? Katulad po nung ginawa ni David, let's just read Psalms 103, verse 1. Sabi po dito, "Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless His holy name." So sabi po ni David dito sa kanyang sinulat, inutusan niya yung soul niya to bless the Lord. Amen? Sabi niya doon, David, praise the Lord, my soul. Yan. Oh my soul, and all that is within me. Lahat daw po ng meron tayo. Let's just worship the Lord. Bless His holy name. And then sa verse 2, "Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits." So ang Diyos po, marami pong ginagawa sa buhay natin. Let's just think about those things as we worship the Lord. And then 3, "Who forgiveth all thine iniquities, who healeth
all thy diseases. Amen? So sa umaga pong ito, let's just command ourselves to give the highest praise to our Lord. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, if you want to raise your hands, to lift your voice, to dance before the Lord, gawin po natin. Nalulugod po ang ating Diyos pagka sumasamba tayo ng buong puso, in spirit and in truth. Amen? Kaya po, let's give our best worship to our Lord. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Oh,
time has come, still my soul, sing your praise unending. 1,000 years and then forever. Come on, church, let's bless the Lord, bless the Lord, oh my. Lift up your voice, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship You. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, worship His holy name. Sing like never before. Your name, Jesus. Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship His holy name. His holy name. Sing like never before. Oh my soul, worship Your holy. Once again, let's command ourselves. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Lord, we will sing like never before. Oh my soul, oh my soul. Worship Your holy name. For the last time, sing bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, oh yes. Oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. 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 Oh yes, Lord, bless Your name, Jesus. Here we are, worshiping Your name, oh God. Thank You for Your presence this morning, Lord. Come and move in this place. Oh, thank You, God. Oh, thank You, Lord. Oh, thank You, Lord. Panginoon, muli maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Truly, Lord, that we are here commanding ourselves to worship You. Opening our hearts. And we just want to give You the highest praise. And we just want to give You the highest worship that You deserve, Lord. Lord, here we are. We humble ourselves down before You. And Lord, let Your presence move in this place. Let Your presence fill us this morning, Lord. Thank You, Lord. We will worship You in spirit and in truth. And I know, Lord God, we know that You are looking into our hearts. Thank You, Lord, for this morning. We praise You. We honor You. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Patuloy po nating sambahin ang ating Diyos. And patuloy po tayong umawit. And let's just give our best worship. Give our best praise sa ating pong Panginoon. Amen. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing. Come on, we will sing. The
whole earth sing. Seek His face, changed in His presence, touched by His grace. There is a sound. There is a sound. I hear it all around. Worship is rising. Yes, and people crying out. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Never to sing. Never to sing. Taking my shame. There's freedom in Jesus. Power to save. There is a name like no other name. There's freedom in Jesus. Come on, we will shout. We will shout His name. Come on, sing. I wanna sing a new song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. I wanna sing a new song. I wanna sing a new song. Oh, we will shout louder than before. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Once again we will sing. Never the same. Never the same. Yes, Lord. He's taking my chain. There's freedom in Jesus. Power to save. There is a name like no other name. Oh, there's freedom in Jesus. Once again we will shout out. Shout out His name. Come on, sing it one time. Song. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. Oh, we will sing. Let the whole earth sing. I wanna sing a new song. I wanna sing a new song. Oh, we will shout louder than before. Shout it out louder than before. Let the whole earth sing. The whole earth sing. It's a song of praise. It's a song of praise. A song for all of the redeemed. Let the whole earth sing. The whole earth sing. Come on, let's praise the name of Jesus.
Let the whole earth sing. The whole earth sing. Glorious, shout it out and glorious, make it louder, Jesus we shout, oh we will shout your name Lord, oh we will praise your name, glorious, come on let's praise his name, you are glorious. Sing it out for the Lord. Shout it out loud. You are glorious. Oh, we will sing glorious. Glorious. Shout it out and glorious. We will make it louder. We'll make it loud. Jesus, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise.
this with all of our hearts. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Oh, and we'll sing. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Oh, once again, shine, Jesus, shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Sing along to our glorious. You are glorious. You are glorious. Say, glorious. Shout it out. Shout it out and glorious. Make it loud. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, yes, Lord. Oh, continue to give the highest praise. Come on, shout unto the Lord. Shout unto God. For He is the glorious God. We worship you, God. We honor your name, Lord. Thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, thank you, Jesus. You are a glorious God. You are an awesome Lord. That's why, Lord, here we are. We offer our lives to you. Everything we have, oh Jesus. We give it all to you. Oh, yes. Truly that you are a glorious God. You are a magnificent God. To your head
You're the reason that I live, the reason that I Jesus, Jesus, I believe, Lord, we believe. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I with all I am, with all I am. Once again we will sing, Lord, I will walk with you, Jesus. I walk with you wherever you go, Lord. Oh yes, through tears and joy. I'll trust you. I will live, and I will live in all of your ways, your promises forever. Oh yes, Lord, we believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I Jesus, Jesus, I believe. So Jesus, I belong to you. Oh, I belong to you. You're the reason that I live. You are the reason. You are the reason. Jesus, Jesus, I believe. Oh, I believe in you. Jesus, I belong. I belong to you. You're the reason that I live. Oh, once again, say Jesus, I belong to you. Jesus, I believe. I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live. You're the reason that I sing. With all I worship you, we will magnify your holy name. Oh, I worship your name, Jesus. Come on, church, just pour out your hearts, worship the Lord. Give your highest praise, give your highest worship. Oh, worship, yeah, I worship you. I will worship. I will worship you. I will worship you, Lord. I will worship.
Jesus, I belong to you, Lord. You are the reason that I live. You are the reason, that's why we are singing, Lord. Once again, Jesus, Jesus, I lift up your voice into the Lord. He is looking into our hearts. To you, you're the reason that I live. The reason that. Once again, church, sing Jesus, I believe. Oh, we believe in you, God. We believe in you, Lord. Jesus, we belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing with all I am. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Once again, singing Christ alone, Christ alone. It's a place of trust in Him. It's a place of trust in the Lord. The power of His, just feel the presence of God in His presence. Yes, Lord, every victory. My source of strength, my source of hope is Christ alone. Once again, in Christ alone. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. Every victory, Lord, every victory, let it be said of me, my source of strength, source of hope, is Christ alone. Christ alone. Place your trust in the Lord, and find my glory in the power of the Lord. In every victory, every victory, source of strength, you are my hope, source of hope is Christ alone. Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of God. Oh, in every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Oh, kay Kristo lang, kay Kristo lang ang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, kay Kristo lang. Once again, church, kay Kristo lang tiwala ko. Ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat
tagumpay. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lahat. Pag-asa ko sa huling pagkakataon kay Kristo sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas. Pag-asa ko kay Kristo lang. Oh yes, Lord. Patuloy nating purihin ang Diyos. Patuloy nating sambahin ang Diyos na buhay. Oh Jesus, we trust in you. We will place our trust in you, Lord. In every victory, Lord. To you alone our praise and glory. To you alone our worship. You deserve the highest praise. Come on, lift up your voice. Lift up your voice. Worship the Lord. Oh God, thank you for your presence this morning, Lord. Thank you for moving in this place, for moving in our midst, for moving in our lives, oh Jesus. We thank you, Lord. We thank you, Lord, for the praise. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus, for your presence. Oh, yes, Lord. Tunay nga, O Diyos, na napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Lord, nandito, Panginoon, ang iyong mga anak. Nakikita mo, Panginoon, ang aming mga puso. As we place our trust in you. In every victory, Lord. Ikaw lang aming Panginoon. Ikaw lang aming sasambahin, O Diyos. Lord, thank you for your presence this morning. And we know, Lord God, that you are doing something in our lives. Thank you, Lord Jesus. Lord, to you alone, the highest praise. To you alone, our highest worship, Lord, for you deserve everything. Thank you, Lord. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Lahat po ng anak ng Panginoon magsabi ng Amen. Amen. Dadako po tayo sa salita ng Panginoon. Amen. Tapos na po tayo na sa pamamagitan ng ating awitin, tayo po'y sumamba sa Panginoon. Amen. So ngayong bahagi naman po ng salita ng Panginoon, let us listen kung ano pong nais ipahayag sa atin ng Panginoon ngayong umagang ito. Amen. Amen po ba? Amen. Napakasarap po magpuri sa Panginoon. Amen po ba? Kung dito pa lang na out of place tayo, how much more pag nasa langit na tayo. Amen? Rehearsal po yung ginagawa natin ngayon. Amen po ba? Kung ngayon medyo naboboard tayo, let us ask God. Tulungan tayo na magpuri sa Kanya. Amen? Let us ask the Holy Spirit how to worship Him. Can I hear an amen? Amen? Because our God deserves to be worshipped. Amen po ba? He deserves to be worshipped. The main reason why God created man is in order for God to have, amen, yung merong sasamba sa Kanya. Amen po ba? In place of Lucifer. Remember Lucifer na naging Satan? Amen po ba? Si Lucifer, amen, background lang po. Bakit nga ba sumasamba tayo? Kung sa iba po sa atin, hindi po naintindihan. Bakit ba may kasamang pag-awitan sa Panginoon? Ano ang purpose ng awitan natin? Ano ba yung purpose niyan?
Because before God created man, meron po si Lucifer. Ano po ang trabaho ni Lucifer? One of the archangels. Ang trabaho po ni Lucifer is to worship God. But when Lucifer fell, na ngayon po ay Satan, nabakante po yung lugar po niya. Kaya meron po tayo. Amen po ba? Amen? Hindi po yung pagsamba natin sa pamamagitan ng awitin, palamuti sa service. Hindi po yun. Amen? It is where, ito po sa pag-awitan natin, it is where yung hearts po natin nakukultivate. Amen? Para pagdating na ng word, it's very easy to the minister, to the preacher to share the word. Kaya minsan, si Bishop nagpapaawit or other pastors nagpapaawit pa, maybe it's because hindi pa po handa ang puso ng mga nakikinig. Pansinin niyo po, pag minsan magpaawit pa si Bishop or any pastor or any minister dito sa harapan, because they sense in their spirit na hindi pa handa ang tao to receive the word. Okay? Nagagawa po yan sa pamamagitan during yung awitan po natin sa Panginoon. Because the Bible says, praise flows. So yung puso po natin is considered a soil wherein God can plant His word. Amen? Kaya po mahalaga na sa pamamagitan pa lang ng awitan natin sa Panginoon, ready na yung puso natin. Amen po ba? Let us, namnamin natin yung bawat lyrics ng awitin. Bakit? Hindi po sa pamamagitan ng mga melodies na yan, ng song na yan, ng instruments na yan, baliwala po sa Panginoon yan, without the heart. It is where God seeks. Yung puso po natin ang tinitignan ng Panginoon. Hindi po yung instrumento natin. Well, it's good. Meron po tayong ginagamit na instruments, meron po tayong mga equipments, pero tools lamang po yan. But the main reason para tanggapin ng Diyos yung ating mga pagsamba sa Kanya is our hearts. Amen po ba? Kaya ang bawat isa po sa atin ay encouraged to come early. I encourage to come, to join. Yun po sa ating pag-aawitan sa Panginoon. Amen? Hindi po siya ritual. Amen? Hindi ritual ang awitan natin tulad sa nakasanayan natin, pagpasok, uupo, tatayo. Amen? Meron pong bahagi yan sa ating ginagawa para sa Panginoon. Amen? Mahalaga po maintindihan natin what worship means. Because back in the Old Testament, sa Genesis 22, wherein wala pang instruments, wala pang dancing, pero pinakilala ng Diyos through Abraham, sabi dun sa Genesis 22 verse 5, nung si Abraham sumunod sa Panginoon, tinawag yon na worship. Amen po ba? Sinabi ba nag-awitan sila? Hindi po. Sinabi ba nagsayawan sila? Hindi po. Okay? So, ang pagsamba natin sa Panginoon is our heart. Yung pagsunod natin sa Kanya. Amen? Amen. Kung handa na po ang bawat isa, tayo po yung yumuko panandalian at tayo po yung manalangin. Heavenly Father, we thank you for this morning. Salamat sa mayaman mong biyaya sa bawat isa po sa amin. Na nadako mo ang bawat isa to have fellowship with one another, to listen to your word, awitan ka namin, sambahin ka namin. Salamat po, God, sa pamamagitan ng iyong mga salita. Kami, Panginoon, ay mapalakas. And even, O God, for your word that will be shared this morning, it will penetrate each and everyone's heart. Na magamit po namin ito, Diyos, to strengthen us. Magamit po namin ito sa pang-araw-araw po naming pamumuhay. Let your name be glorified in this place. Kayo lamang, Panginoon, maitaas, maidakila. And teach us how to listen. And sa akin, Panginoon, na magsasalita, teach me how to share kung anong nais mo lamang, Panginoon. Banal na Espiritu, malaya ka pong kumilos sa bawat isa po sa amin, sa aming kalagitnaan. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen. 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 Are we ready to listen? Amen. Sabi po ng banal na kasulatan, faith comes through hearing and hearing by the word of God. Bakit dalawang beses sinabi? Hearing. Pwede bang isa na lang? Because ang tao po, meron po siyang dalawang senses sa patungkol sa pandinig. Una po yung physical natin, and then our spiritual hearing. Amen. Sabi ng Panginoon, faith comes through hearing
our physical, and hearing, our spiritual. Gamitin po natin ngayong umagang ito. Amen? Because the devil, sabi ng banal na kasulatan, okay, very busy, 24/7. So, dihado tayo if every Sunday lang tayo magpapa-recharge in front of God. Amen? Siya very busy 24/7. Paano po tayo? Amen? Kaya ngayong umagang ito, hayaan po natin ang salita ng Panginoon ang mangusap sa bawat isa. Amen? Amen. Very, po tayo, serious sa baba. Amen. Nakikita po dito, very, Okay. Remember our team, 2021. Di po ba? Hindi po tayo lalayo doon sa ating mensahe. Do not stop, do not quit, move forward. Amen? Nag-sink in na po ba sa puso natin? Are we ready to face the challenges ahead? May challenges po yan. Tama po ba? Hindi po binigay yan, declaration na yan, para maging papetiks-petiks tayo. Amen? Or easy-go-lucky, sinasabi po nila. Amen? So yung declaration po na yan needs focus. It reminds us to have focus. Kung gusto po natin ng manifestation, amen? Kung gusto po natin yung manifestation ng declaration, amen? Do not stop, do not quit. Pahinaan ng monitor, medyo nag-feedback. Ito po, do not stop, do not quit, move forward. Kung gusto po natin magkaroon ng manifestation sa buhay po natin, we must focus and be in the right track. Sa nais ng Panginoon, tayo tumahak. Amen? Hebrews 12:2, tingnan po natin. Hebrews 12:2, sabi po rito, please open with me dito po sa Hebrews chapter 12, verse 2. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Even ang Panginoong Jesus, may focus po siya. Ano yung focus niya? Amen? Para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ginawa po niya. Amen? Kung gusto po natin magkaroon ng manifestation, yung declaration po natin, yung sinasabi ng Panginoon, let us have focus. Meron po dapat tayong focus and be on the right track. Ano po sabi sa Acts 20, 23-24? Ito pa lang po tayo sa introduction before the main topic. Acts 20, 23-24. Sabi po dito, except that the Holy Spirit testifies in every city, saying that chains and tribulations await me, but none of these things move me, nor do I count my life dear to myself, so that I may finish my race with joy and the ministry which I received from the Lord Jesus Christ to testify to the gospel of the grace of God. Amen? So meron po dapat right track na dapat po natin tahakin. Amen? Hindi po ibinigay yung declaration na yan just for nothing. Amen? Because alam ng Panginoon, meron po tayong magandang kinabukasan. Meron po tayong magandang hinaharap. Dito po sa declaration po ng church po natin, through bishop. Amen? Alam po natin, yung year 2020, amen po ba? Unusual. Di po ba? Suddenly, biglang walang umattend na mga attendees sa ating church. Hindi lamang po rito, entire the world. Ang Diyos po marami po itinuro sa atin. Tama po ba? Maraming tinuro ang Panginoon sa atin. Sa physical na aspeto ng buhay natin, sa spiritual na aspect ng buhay po natin, may tinuro po ang Panginoon. And until now, we are still under dito po sa katatayuan ng environment po natin na sinasabi po nila under tayo ng pandemic pa. Amen? Pero God is not sleeping. Hindi po natutulog ang Diyos po natin. So yung nangyari po noong 2020, yung physical church natin, di po ba? Maraming attendees. And suddenly, naging online church services. Unusual.
Malaking adjustment po sa worship team. Malaking adjustment sa ministers. Bakit? Suddenly, wala nang audience. Nagkukwentuhan nga po yung mga pastors na nung unang time na nagkaroon ng online service, mahirap. Bakit? Wala nang kausap eh. Ang kausap mo nasa cellphone. Amen po ba? Very unusual. Even the worship team, nung umpisa, di ba, paano tayo mag-awitan? Wala naman tayong kasama sa baba. Pero as time passes by, tinuturuan pa pala tayo ng Panginoon. Now, we do not depend on the situation, but rather we must depend on Him. Amen? Yung worship team po natin, natutong mag-live stream. Di po ba? Kaya nga nagkaroon po tayo ng live streaming team. Kung mapapanood po natin yung previous o yung pinakaunang live streaming natin, at yung ngayong live streaming po natin, napakalaking difference. May tinuturo po ang Panginoon. Even po yung Christian education ministry natin. Dati po, wala po tayong online devotion. Ngayon, meron ng online devotion. Even po sa daily devotion natin, di po ba? MWF, iba, by schedule. Okay? Ano pong iparating sa atin ng Panginoon? Sabi sa Genesis 50 verse 20, tingnan po natin. Ano man ang sitwasyon po natin sa buhay, we do not have to worry. Amen? Genesis 50 verse 20. Sabi dito, but as for you, you meant evil against me, but God meant it for good. Kita po natin, in order to bring it about as it is to this day, to save many people alive. What the devil meant for evil, di po ba? Ang pandemic, hindi po galing sa Diyos yan. Di po ba? Sabi ng banal na kasulatan, what the devil meant for evil, God meant it for good. Amen? There is good within. Yung nangyari po sa atin the past year, amen? Meron po ang Panginoon, hindi po natutulog ang Panginoon. Amen? Let us trust Him. Tama po ba? Pagtiwalaan po natin ang Diyos, every time we enter a certain period ng buhay po natin, minsan di natin naintindihan. Lord, bakit ganito nangyari sa buhay ko? Di po ba? Pero yung banal na kasulatan nagsasabi na what the devil meant for evil, what the enemy meant for evil, God meant it for good. Amen? He knows our future. Alam po ng Diyos yung future po natin. Sino po nakakakilala o nakakaalam ng future po natin? No one knows. Amen po ba? Kahit nga po yung mga sorcerer, yung mga fortune teller, hindi po nila kaya. Only God knows. Pero we have to be of good cheer. Ano po sabi sa John 16:33? Kasi yung tong taon na to, hindi po natin alam kung ano pa nang mangyayari. Amen? Let us prepare ourselves. Amen? Ano mo nga? Sabi po dito sa John 16:33, these things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation. Pero ito po ang magandang assurance ng Diyos sa atin. But be of good cheer, I have overcome the world. Amen? Hindi po nag-promise ang Diyos na hindi tayo makaka-encounter, makaka-experience ng tribulation. Pero ang assurance niya sa atin, He will be with us in every situation of our lives. He will be with us in trouble. Amen? Amen? So itong pong taon na to, we don't know what will happen. Kung meron pa bang panibagong pandemic na darating, amen? Kung meron pa bang mga sakunang darating, we do not know. Kaya yung iba, pumapasok ang fear. Tama po ba? Sabi nga po sa survey, tumaas daw ang rate ng suicide, especially in other countries. Amen? Kasi there's no hope for them. Pero tayo, bilang mananampalataya, we know our right before God. Alam po natin yung karapatan natin in front of Him. At whatever happens, sabi sa Psalms, sabi doon, I will be with you in trouble. I will honor you. Amen? Maganda po ba yung papangako ng Diyos sa atin
na if ever magka-encounter tayo ng trouble, sabi ng banal na kasulatan, I will be with you. Di po ba yung tatlong kabataan, Shadrach, Meshach, and Abednego, they were commanded, because they were in captivity during their time, they were commanded to worship yung Diyos na ginawa po ng tao. Pero ano pong sabi nila? Nag-stand ground sila sa kanilang pananampalataya. Amen? Sabi nila, hindi kami sasamba sa Diyos-Diyosan na yan. Kahit kapalit ay buhay. Amen po ba? Dahil ang pinapaniwalaan nilang Diyos, yun ang nais nilang sambahin. Nagkaroon pa ng conversation, even if, sabi niya, God will not save us, still, Diyos namin siya. Amen? What a faith ng tatlong kabataan na yon. Amen? So yung sitwasyon po natin ngayon, amen, wala pa dun sa nangyari sa tatlong kabataan na to. Amen? Ito pong tribulation na to, ito po yung, ang other term po ng tribulation, dito po sa John 16:33, is about the pressure, oppression, yung stress. Kaya nga po maraming nagsisuicide. Because hindi nila alam papaano lagpasan. Doon sa nangyaring pandemic na yan, nagkaroon ng maraming speculation. Tama po ba? There are lots of speculation as to why pandemic happened. Kung bakit nangyari ang pandemic. Speculation about one world government. Tama po ba? Nagkaroon ng speculation. Pero actually, matagal naman na pong fino-form ang one world government. Kaya nga po tayo may United Nation. Diba? Speculation about the Antichrist. Marami na speculation about the Antichrist. Pero sad to say, amen, many believers are focusing who the Antichrist is. Maraming mananampalataya, they focus so much sa sinasabing Antichrist that instead encouragement is being shared, eventually, fear. It turned out to be fear ang naipapasa. Nagkakaroon ng fear sa bawat mananampalataya. May mga mananampalataya, ang focus si Antichrist na. Hindi na yung salita ng Panginoon. Hindi na yung pangako ng Panginoon. Pero sabi po sa 1 John 4 verse 3, kaya we do not have to focus who the Antichrist is. Sayang ang panahon. Sayang ang oras. Hindi po natin, wala po tayong, kumbaga, pakialam kung sino man siya. Sabi po sa 1 John 4 verse 3, ang sabi po dito, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world. Amen? Kung ang mananampalataya nagfo-focus kung sino si Antichrist, he or she gino-go against niya yung salita ng Panginoon. Bakit? Spirit daw po yun eh. Amen? At nagpakilala ng Antichrist, sinabi na ng Panginoon ang Antichrist, sinabi na ng banal na kasulatan ng Antichrist, on the 1st century pa lang, na meron na daw. Okay? Ibig sabihin, yung spirit na yan, transferable. Okay? Hindi yan magmamanifest hanggat hindi loloobin ng Diyos na magmanifest siya. Amen? Kung tayo mananampalataya, we focus so much kung sino si Antichrist, we are searching kung sino si Antichrist, masasayang ang panahon po natin. Amen? What a waste of time, sabi nga po, searching or speculating who the Antichrist is. It is not our duty kung sino man siya alamin. Amen? Ang gawin po natin is we have to share the gospel. Para pag dumating man yung panahon na i-reveal niya yung si Antichrist, alam po natin na meron tayong salvation. Amen po ba? Amen. Jesus tells us the signs before He comes. At enough na po yun. For us to focus and be on the right track. Nagsabi naman po ang Panginoon nung signs na bago siya darating. Only the Father knows when will it happen. Ang Diyos, Ama lamang po ang nakakaalam kung kailan po mangyayari po yun. Amen? Alam po natin ngayon, magmo-March na. First quarter is
almost finished. Isang buwan na lamang po. We do not know what will going to happen this year. Hindi po natin alam. But God knows our future. Amen? Pagtiwala po natin yung buhay po natin sa Panginoon. He knows what He is doing. Sabi nga po, man without God is nothing. God without man, still, He is God. Diyos pa din siya. Amen? Instead of searching who the person is, be an encouragement. Maging encourager po tayo. We encourage each one. Learn to trust Him. Pagtiwalaan po natin ang Panginoon. That whatever happens, yung confidence natin, yung trust natin, nasa Kanya lang. Amen? Pag dumating po ba sa punto na life and death na ang usapan, are we going to still trust God sa buhay po natin? Amen? 1 Corinthians 10:13. Ano po sabi po rito? 1 Corinthians 10:13. No temptation has overtaken you except such is common to man. But God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able. But with the temptation, will also make the way of escape, that you may be able to bear it. So sa bawat pagsubok na dumarating sa buhay po natin, let us remember na God allows it. Because alam ng Diyos, kaya natin. Amen? Yung nangyayari sa buhay natin, common sa bawat isa, sa bawat tao. Amen? We must know, we should know our right in front of God. Alam dapat natin ano yung karapatan natin being a son, being a daughter of God. Pag dumating po yung temptation na yan, pag dumating yung fear na yan, what are we going to do? Amen? Sabi nga po, malapit na dumating ang Panginoon. With those signs na nangyayari sa atin, di po ba? Huling nagkaroon ng ganitong klase ng pandemic is around, sabi nga po nila, is the Spanish flu pa. If I'm not mistaken, napakatagal na panahon. Ngayon po ulit nangyari sa panahon po natin. And maraming tao are not ready. Okay? Marami pong tao hindi po handa. What are we going to do when we are tempted to be afraid? Ano po yung dapat natin gawin when we are tempted to be afraid? Dito po sa banal na kasulatan, there are at least two kinds of fear mentioned in the Bible. Una po rito is fear of the Lord. Sabi po sa Proverbs 8, verse 13. Ano po sabi sa Proverbs 8:13? The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogance, and the evil way and the perverse mouth I hate. Fearing God does not mean being afraid of something, but being for what God is for and against for what He is against. Ulitin ko po. Fearing God does not mean being afraid of something, but being for what God is for and against for what He is against. Ibig sabihin may obedience po. Kung anong nais ng Panginoon, yun po yung nilalakaran natin. Ano po yung nais ng Panginoon, gawin po natin, yun po ang ginagawa po natin. That is fear of the Lord. In other words, there is reverence and obedience. May paggalang, may pagsunod sa Panginoon. O reverential fear na tinatawag. Ito pong fear of the Lord na to contains many blessings. Marami pong pagpapala ang dulot po nito. There are so many benefits. Psalms 111 verse 10. Tingnan po natin. What are we going to do when we are tempted to be afraid? What if may kasunod pa tong pandemic na to? Are we ready? Are we ready? Psalms 111 verse 10. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. A good understanding have all those who do His commandments. His praise endures forever.
Proverbs 14:27. The fear of the Lord is a fountain of life, to turn one away from the snares of death. So, inilalayo po tayo sa kapahamakan. Yung pagkatakot sa Diyos ang naglalayo po sa atin sa kapahamakan. Maraming nailalapit sa kapahamakan. It's because they do not trust Him. They do not do what God wants them to do. Amen po ba? Sabi nga po, not all good chances are God-given chances. Tama po ba? May opportunity maganda, ang instinct sa tao, grab agad. May magandang opportunity to buy new gadgets, grab agad. Not all good chances are God-given chances. Not all good opportunities are God-given opportunities. Sabi po ng banal na kasulatan, there's a way that seems right to a man, but in the end, it leads to destruction. Kasi ilalatag ng kaaway, ng enemy natin, maganda. Tama po ba? Para pag nabidag tayo, eventually makita na lang yung sarili natin, at the end, nag-fail na pala tayo. Even mananampalataya, marami pong nag-fail. Amen? Because the Word of God is true. Totoo po ang salita ng Panginoon. Na yung binibigay sa ating mga pagkakataon, let us assess. Lord, ito po ba'y galing sa iyo? Ito po ba'y kalooban mo? O hindi na po natin isinasangguni sa Panginoon? Amen? We have to inquire. Inquire po natin ang Diyos natin. Amen? Because He knows our future. Nakikita po niya yung future po natin. Una po is fear of the Lord. Pangalawa, spirit of fear. 2 Timothy 1:7. 2 Timothy 1:7. For God has not given us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind. Ito pong spirit of fear na to is a hindrance to our life and walk with God. Ito po ang ayaw ng Diyos, spirit of fear. It is not from God. Hindi po ito galing sa ating Diyos. This kind of fear is a tool that our enemy, the devil, uses to hinder us in any way he can from all that God has for us. This kind of fear contradicts our faith. It goes against our faith. Pag pumasok ang fear sa mananampalataya, nakikripol, okay? Nakokontaminate yung faith meron po tayo. Amen po ba? Ito po hindi kalooban po ng Diyos natin, the spirit of fear. Ito po ang pag-aaralan natin. Ito po ang focus natin ngayong umaga ito, the spirit of fear. What to do when tempted to be afraid? Ano pong gagawin po natin when we are tempted to be afraid? Number 1, choose to trust the Lord as an act of your will, not as a response to your emotions. Choose to trust the Lord as an act of your will, not as a response to your emotion. Hindi tayo sumusunod sa Panginoon dahil nadala tayong emosyon. Or nadala tayo ng circumstances sa buhay po natin. Practice a determined, praise-filled refusal to be afraid. Job 1:20 verse 22. Tingnan po natin. Yung nangyari po kay Job. Job 1:20 verse 22. Ito po yung panahon sa buhay po ni Job na kung saan in an instant, inalisan po siya, okay, ng kayamanan, amen, ng kanyang mga anak. He's the wealthiest man, dun po sa panahon po nila. Pero in an instant, God allows those things happen to him. Sabi po niya dito, then Job arose, tore his robe, and shaved his head, and he fell to the ground and worshiped. Next verse. And he said, naked I came from my mother's womb,
and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. He chose to trust the Lord. Ano man yung nangyari sa buhay niya, pinili pa rin niya na magtiwala sa Panginoon. Sabi niya, hubad akong dumating, hubad din akong babalik sa Kanya. Sinabihan pa nga siya ng asawa niya, kutsain mo na yung Diyos mo, isumpa mo na yung Diyos mo. Pero ito pong response ni Job. Ano pong sabi niya? Naked I came, naked will I depart. Blessed be the name of the Lord. He still has the confidence sa ating Panginoon. Amen? May tiwala pa din po siya. Ano man ang nangyari sa kanyang buhay. Psalms 56 verse 3 to 4. Tignan po natin. Psalms 56 verse 3 to 4. Whenever I am afraid, sa atin po, nakaka-experience ng fear. Pwede po natin i-meditate ito. Whenever I am afraid, I will trust in you. In God, I will praise His word. In God, I have put my trust. I will not fear. What can flesh do to me? Amen? Maganda pong salita ng Panginoon. Amen? Meron po siyang assurance about isa sa atin. That whatever happens, amen, may kinalaman po ang Diyos natin. Meron po siyang, handa po niya tayong i-rescue. Handa po niya tayong iligtas. Hebrews 13:6. Tingnan po natin. Choose to trust the Lord. Hebrews 13:6. The Lord, so we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me? Ito pong helper na salita, amen, na ginamit po dito sa Hebrews 13:6. From the Greek word boithos, pala. Bowie means to cry for help and theo means to run. Ito pong helper na binabanggit po dito, the Lord is my helper. Okay? Boithos is one who comes running when we cry for help. Para po yung nanay at yung anak. Na yung anak na gustong magpa-rescue sa nanay. Ano pong ginagawa ng nanay? Kunyari, mayroon pong biglang umiyak yung bata. Ano pong ginagawa ng nanay? Response agad. Di ba agad po niyang tatakbuhin yung kanyang anak? Tama po ba sa mga nanay? Amen? Ito po yung sinasabi dito na helper. God is ready and willing to help us whenever we call on Him. Handa po siya. Ready to rescue us. The word describes the Lord as poised and ready to rush to the relief of His oppressed children. Handa siyang tumakbo, handa siyang lapitan ka whenever you call upon His name. When they shout for His assistance. The word describes, ito pong ginamit na salitang helper sa Greek word na ito. Ready to rush, ang Panginoon po natin, ready to rush to the relief of His oppressed children when they shout for His assistance. Kaya po wag po tayo mag-atubili na lumapit sa Panginoon. Amen po ba? Sad to say, marami po mananampalataya pag they encounter problems or difficulties in life, minsan tumatalikod sa Panginoon. They lose hope. Pero ito po yung sinasabi ng banal na kasulatan, lapit tayo sa Panginoon. Handa po ang Panginoon na sa atin na tulungan po tayo. Choose to trust the Lord as an act of your will. Pangalawa, quickly release concerns and worries. Quickly release concerns and worries to the Father who wants to carry them for you. Psalms 13. Ito po yung panahon when David's enemies was about to get him. Nung ika-capture siya, nung huhuliin na siya. Ano pong sabi doon sa Psalms 13? Basahin po natin. Psalms chapter 13. For the director of music, Psalm of David, how long, Lord? Tinatanong niya ang Panginoon, will you forget me forever? How long will you hide your face from me?
How long must I wrestle with my thoughts and day after day have sorrow in my heart? How long will my enemy triumph over me? Look on me and answer, Lord my God, give light to my eyes, or I will sleep in death. And my enemy will say, I have overcome him, and my foes will rejoice when I fall. But I trust in your unfailing love. My heart rejoices in your salvation. I will sing to the Lord's praise, for He has been good to me. So makita po natin, ito pong sa buhay po ni David, he experienced sa buhay po niya. Pero ano po yung response niya dun sa problema? He quickly, lapit siya agad sa Panginoon. Kaya nga po tinagurian po siya ng banal na kasulatan na a man after God's own heart. Despite of all the sins he committed. Di po ba? Adulterer siya, liar siya, di ba? Marami siyang kasalanang nagawa, murderer. Siya pa yung dahilan bakit nagkasira-sira ang kanyang pamilya. Pero bakit sinabi pa rin ng banal na kasulatan na he is a man after God's own heart? It's because of his response to God. That whenever he commits sin, he always come before him, ask for forgiveness. He always come. So lapit po tayo sa Panginoon whenever we encounter. Magkaroon po tayo ng mga problema sa buhay, magkaroon po tayo ng mga failure sa buhay po natin of our sarili po nating gawain. Magkasala tayo sa Panginoon, still open po ang Panginoon to accept us. Amen po ba? Handa po ang Panginoon to receive us. Psalms 55 verse 22. Psalms 55 verse 22. Ano po sabi dito? Alam po kasi ng Panginoon na meron tayong limit. Ang Diyos po natin, alam niya na limitado ang tao. Amen? Sabi po dito, cast your burden on the Lord and He shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. Cast your cares upon the Lord. Minsan po ang tao, pag kinast, minsan kinukuha. Tama po ba? Amen? Amen po ba? Halimbawa, due date na po sa Monday. Oh Lord, ko mag-provide. Pagdating ng Monday, kukunin natin sa Lord yung pinigay natin. Amen? What do I mean? Tayo na mismo gumagawa ng kaparaanan instead of Him. Amen po ba? When we say cast, wala na sa'yo ang bola. Tama po ba? Nasa Kanya na. Amen? Yung trust and confidence mo, nasa Kanya. Matthew 6:25 to 34. Quickly release concerns. Ano ba yung concern mo sa Panginoon? Bigay mo sa Panginoon. Pag nandyan yung fear, ano ba yung fear mo? Fear mo may due date na, fear mo ganito, fear mo kailangan bilhin. Give it to Him. Matthew 6:25 to 34. Therefore, I say to you, do not worry about your life. May buhay po ba tayo? Amen. What you will eat or what you will drink, nor about your body what you will put on. Is not life more than food and the body more than clothing? Next verse. Look at the birds of the air, for they neither sow nor reap. Hindi naman po nagtatanim ng mga ibon, di ba? Nor gather into barns, yet your heavenly Father feeds them. Are you not of more value than they? Ang Panginoon Jesus po natin namatay para sa atin, hindi para sa mga ibon. Amen po ba? Amen po ba? Nagbayad ng dugo niya, hindi para sa mga hayop, para sa atin. Di po ba? Ibig sabihin, mas mahalaga tayo kaysa sa mga hayop. Pero yun ang, doon tayo ikinukumpara. Sabi doon, mas mahalaga ba kayo kaysa sa mga bagay na yan? Verse 27, sabi niya, which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? Or sa ibang rendition po sabi doon, can add single day in his life. Sa pag-aalala ba natin, nadadagdagan ba yung buhay natin? Humahaba ba yung buhay po natin? Napapaikli pa nga po, di po ba? Amen? Next. So why do you worry? Ba't ba daw tayo
worry pa, nag-aalala. About clothing, consider the lilies of the field. Ang Panginoon po ba namatay para sa lilies? Sa mga tanim? Hindi po, di po ba? For how they grow, they neither toil nor spin. And yet I say to you that even Solomon, in all his splendor, was not arrayed like one of these. Next. Now if God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will He not much more clothe you, O you of little faith? 31, therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows what you need, all of these things. But seek first, ito po yung kondisyon ng Panginoon. In order for us to experience those things, ang sagot po is nasa verse 33. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be added unto you. Amen? We must seek Him. We cannot outgive God. Tama po ba? The more you invest time on Him, He will invest time on you. The more you give sa gawain niya, God will, hindi po papatalo ang Diyos po natin. Because in the first place, siya naman talaga yung nagkaloob. Wala po tayong may pagmamalaki sa Panginoon. Amen? Bayad lahat. Kasalanan natin on the past, kasalanan natin this present, at kasalanan natin sa hinaharap. Ano kailangan natin gawin? We have to come before Him and ask. Amen po ba? Amen po ba? So sabi niya, why do you worry? Ba't ba tayo nag-aalala pa? Binigay na niya yung kasagutan. Seek first His kingdom. Gawin natin yung pinapagawa ng Panginoon. 1 Peter 5:7. Ano po sabi po dito sa 1 Peter 5:7? Casting all your care upon Him, for He cares for you. Nagmamalasakit po ang Diyos sa atin. Amen po ba? Because ang binayad niya, dugo ng kanyang anak. Tama po ba? Amen? Kasi kung wala pong pagmamalasakit ang Diyos, hayaan na lang po niya tayo. Destin po natin sa hell di po ba? Ang destiny ng tao is sa walang hanggang kamatayan. But because of His grace, because of His love towards humankind, towards you and me, anong ginawa niya? He gave His only Son to die for you. Instead tayo yung mapapahamak eternally. Amen? But because of His love, siya ang nagbayad. Tama po ba? Amen. Philippians 4:6-7. Philippians 4:6-7. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. And the peace of God, which surpasses all understanding. Meron po yung kapayapaan ng Diyos. Yung kapayapaan ng Diyos kasi na yan, okay, sabi doon, which surpasses all understanding. Hindi man maintindihan ng ating intellectual mind, but because there's a peace of God inside of us, meron po tayong confidence, mapapanatag yung loob po natin. Amen? Sabi doon, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Di po ba very confident yung tatlong magkakaibigan, Shadrach, Meshach, and Abednego? Kamatayan ng kapalit Pero confident pa din sila. Sabi nila, hindi kami sasamba sa Diyos na yan. And if our God will not rescue us, we will not still worship that God. Yun ang ibig nilang sabihin. Amen? Sabi na, in the peace of God which surpasses, yung peace po ba na yan, nasa atin? Because kung nasa atin yung kapayapaan na yan, whatever happens to this world, sa buhay po natin, meron po tayong confidence sa Panginoon. May kapayapaan po tayo sa Panginoon. Amen. Amen. Matthew 11:28. Last verse po natin. Matthew 11:28. Come to me, all you who are labor and are heavily laden, and I will give you rest. Nabibigatan na po ba tayo sa buhay natin? Amen? O ano na sa atin? Kung ba naging kalyo na tayo? Sabi ng Panginoon, come, lapit.
Hindi niya sinabing ang Diyos ang lalapit sa atin. Ano sabi niya? Tayo ang lalapit sa Kanya. Amen po ba? Hindi ang Panginoon lalapit. Tayo mismo. Sabi niya, come to me. All who labor and are heavy laden. Mga nabibigatan sa buhay. And I will give you rest. Verse 29. Pakicheck po verse 29. Matthew 11:29. Tingnan po natin. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. Verse 30, for my yoke is easy and my burden is light. Lapit po tayo sa Panginoon. Amen? Bawat sitwasyon po ng buhay po natin, alam po ng Panginoon, kaya po nating lagpasan. 1 Corinthians, yung binanggit po natin kanina. Di po ba? Walang pagsubok na ibinigay ang Diyos na hindi po natin kaya. Pangatlo, una po kanina, choose to trust the Lord, quickly release concerns, and number 3, beseech the Lord to work in you a singleness of purpose in heart. Beseech the Lord or request earnestly, ask urgently to work in you. Ask the Lord to work in you. Psalms 51 verse 10. Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Our spirit must be renewed. Amen? Because yung spirit po natin, pag hindi po natin nare-renew, nagiging weak po siya. Amen po ba? Kaya nga po, we have to meditate His Word. Kaya nga po, we have to have communion with other believers in order for our spirit to be strong, mapalakas. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities. Amen? Ang labanan po natin, spirit eh. Tama po ba? Kung hindi natin ine-enhance yung spirit natin, paano makikipagdigma? Paano makikilaban yung spirit po natin? Weak ang spirit pag hindi siya nanunurture. Amen po ba? Kaya nga po meron tayong pagsamba. Kaya nga po meron tayong salita ng Panginoon to meditate on. Tama po ba? Amen? Parang sa physical po natin, kung gusto natin mapalakas yung spirit po, ay yung physical natin, ano po ginagawa? Kumakain ng tamang pagkain. Iba pa nga, nagpupunta pa sa gym. Tama po ba? Sa mga nag-gym. Amen? Pero how about our spirit? Kamusta po ang spirit po natin? Every Sunday lang po ba natin pinapakain? Amen? Sabi po sa Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of your mouth, but meditate on it day and night. Basahin po natin, panandalian. May makukuha po tayo dito. Amen po ba? Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. How can we observe everything written in it if we do not meditate His Word? Tama po ba? Kailangan may meditation para malaman po natin. Then ang resulta, if we keep on meditating, ito po yung result. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. If you want to have prosperous life and good success, ang kasagutan po, ang kondisyon is meditating on His Word. Para malaman po natin, ano po yung nais ng Panginoon sa atin. Meron dapat constant communication sa Panginoon. Our spirit dapat buhay. Amen po ba? Kasi sabi ng banal na kasulatan, God is a spirit and they that worship Him must worship in spirit and in truth. Tayo po is a spirit being. Tama po ba? Mananampalataya. We are a spirit being. So ang spirit po natin, yun ang nakikipag-communicate sa Panginoon, not our flesh.
So, paano makikipag-communicate ang Diyos sa atin if we do not nurture our spirit? Kailangan mapalakas po yung spirit po natin. For the battle is not of flesh, but of in spirit. Tama po ba? Ang paglabanan po is through spirit. Kaya nga po, halimbawa, sa isang church, diba? May nagkakos ng division. After quite some time, meron na naman. Bakit? Spirit po kasi yan eh. Umalis man yung nag-cause ng division before, kung hindi na-arrest ang spirit, mauulit at mauulit po yan. Amen? Same holds true dun sa Antichrist. Sabi yun ng banal na kasulatan, 1st century pa lang, meron ng Antichrist. At sinasabi siya throughout all generation. Because that is a spirit. And if we focus so much time kung sino ang Antichrist, masasayang po oras natin. Spirit po kasi yan. Amen? Beseech the Lord to work in you a singleness of pure purpose in heart. Ask Him for a spirit that endures and stands fast on the truth you know. And number 4. Ulitin po natin, choose to trust God, quickly release concerns, beseech the Lord, or request earnestly, ask urgently. Pangapat, expect God's Spirit illuminating the Scriptures to give you clear guidance every day. Ang manual po ng buhay po natin, wala po sa fortune telling. Amen? Kaya po ang buhay po ng mananampalataya, hindi swerte-swerte. Tama po ba? There's no such thing as luck sa mananampalataya. Amen? Wala pong swerte-swerte. Expect God's Spirit illuminating the Scriptures to give you clear guidance every day sa pang-araw-araw po nating pamumuhay. We need to ask Him. Ang manual po ng buhay po natin is sa banal na kasulatan. Amen? If you want to know more about yourself, tignan po natin ang banal na kasulatan. Kung gusto mong ma-strengthen ang buhay mo, kung gusto mong malakaran yung nais ng Panginoon sa atin, nandito po sa banal na kasulatan. Amen? Sa isang bagay na bago, halimbawa sa gadgets, before you will use, di po ba ang ginagawa po natin, binabasa natin yung manual. Tama po ba? Kasi if we do not read the manual, kung di po tayo familiar sa gadget, hindi po natin magagamit yung bagay na yon dun sa maximum capacity po niya. Tama po ba? Halimbawa, sa isang bagong instrument, sa isang bagong gamit, nakalagay sa manual, 110 pala. Sinaksak natin sa saksakan natin to 20 volts. Di po ba? Nangyari po sa amin dito yan. May pinadala si Tito Dodong na charger ng battery. Hindi ko nabasa, 110 pala nakalagay. Naisaksak sa 220. Hindi na pakinabangan. Kung gusto po natin mapakinabangan yung buhay po natin, nasa banal na kasulatan. Amen? Kung gusto po natin ma-maximize yung capacity ng Diyos sa buhay po natin, amen? Let us meditate. Let us read His Word. Sabi po ng banal na kasulatan, according to the power that works in us. Kung ang capacity ng Diyos sa buhay mo, illustrate po natin, sinlaki lang ng baso, hanggang dun lang po magmamanifest ang Diyos sa buhay po natin. But if we expand our capacity, lalakihan din po ng Diyos ang pagpapakilala niya sa atin. Amen? Kaya yung iba pag nanalangin, but Lord, ang bilis naman nilang makareceive ng pinanalangin sila, ang bilis naman nilang makareceive. But ako, ang tagal-tagal na, hindi pa rin. Amen? Expand your capacity. Meron pong banal na spirito to help us. John 15:26. Ano pong sabi po rito? John 15:26. But when the Helper comes, ito pong banal na spirito, whom I shall send to you from the Father, the Spirit of truth who proceeds from the Father, He will testify of me. John 16:7.
Nevertheless, I tell you the truth, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Ang Panginoong Hesus po is wala na po sa ating kalagitnaan. Tama po ba? But we have the Holy Spirit residing inside of us. Amen? Kailangan alam po natin yung pagpasok po natin sa presence ng Lord. Sabi po ng banal na kasulatan, He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Amen? We must be dweller. Resident dapat po tayo sa presensya niya. Are we a resident or are we a visitor? Amen. Kung residente ka, kung naninirahan ka, alam mo ang pasikot-sikot sa loob ng bahay. Amen? Pero kung bisita ka, hindi ka basta-basta kikilos. Pero sabi ng banal na kasulatan, He who dwells. Ibig sabihin, palagi ka. Ibig sabihin, naninirahan ka. He who dwells in the secret place of the Most High. Kaya sa pagpasok po natin sa presence ng Lord, we must see to it that we are a resident, not a visitor. Kaya yung iba manghang-mangha, bakit ang bilis makapasok sa presence ng Lord? Bakit pag ako na umawit sa Panginoon, ba't ako pagka nagpuri sa Panginoon, parang yung prayer ko hanggang dyan lang sa ceiling? Dweller po dapat tayo. Resident po dapat tayo. Tama po ba? Hindi po dapat tayo bisita sa presence ng Diyos. Psalms 43 verse 3. Psalms 43 verse 3. Oh, send out your light and your truth. Let them lead me. Let them bring me to your holy hill and to your tabernacle. Psalms 119 verse 105. Expect God's Spirit. Psalms 119 verse 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang salita ng Diyos daw po nagsisilbing ilawan natin, okay, sa ating dinaraanan. So every day of our lives, we must trust Him na magbigay, mag-shed ng light sa ating dinaraanan para, okay, matahak po natin yung nais ng Diyos na tahakin po natin. We cannot see our future, ulitin ko po. Because during that time, lagi po ina-example, during those times, wala po silang flashlight. Tama po ba? They cannot see what lies ahead of them. Pero, sabi po dito, yung lamp na yon nagsisilbing ilawan daw sa bawat daraanan. Kokonti o napakalit lamang po ang kayang sakupin ng ilawan nila during their time. Meaning to say, kasi kung flashlight ang ginamit nila during their time, makikita niya yung end ng kanyang daraanan. Sa kanyang daraanan pala, napakarami palang pagsubok. Amen? Na instead magpatuloy siya, maaring ma-discourage na siya. Yun ang gusto ng Panginoon sa atin. On our daily life sa Kanya, we must trust Him. Hindi pinapakita ng Diyos yung future natin. Hindi pinapakita ng Diyos kung anong mangyayari sa atin in the future. Bakit? O yung daraanan po natin. Because ayaw ng Diyos na ma-discourage po tayo. Napakarami palang pagsubok na daraanan natin. Kung pinakita na ng Diyos yun, maaaring hindi po tayo magtutuloy. Tama po ba? Pero gusto ng Panginoon, on our daily life, in every step of the way, step by step, we must trust Him. Kung ano lang pinapagawa na sa atin ng Panginoon, doon lang. Doon lang. Okay? Amen? Proverbs 6:23. For the commandment is a lamp, and the law a light. Salita ng Panginoon. Reproofs of instruction are the way of life. At ang panghuli po, Psalms chapter 19, verses 7 to 10. Psalms chapter 19, verses 7 to 10. The law of the Lord is perfect,
converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. Verse 10, more to be desired are they than gold, yea, than much fine gold. Sweeter also than honey, than a honeycomb. Yun po ang salita ng Panginoon sa atin. Amen? Perfect na po ang salita ng Diyos. Hindi po, wala pong bawas yan, wala pong kulang yan. Sa atin po ang may pagkukulang. Amen? Alam po natin ang gagawin whenever that situation darating sa buhay po natin. Yung fear na yan, the spirit of fear, ibigay po natin sa Panginoon. Let us learn to trust on Him. Choose to trust on Him. Release concerns sa Kanya. Sabihin po natin, ano ba yung concern natin sa buhay po natin? Amen? Tatay po natin siya eh. Tama po ba? Sabi nga po na ba nakakasulatan, kung ang anak ba humihingi sa ama ng pagkain, bibigyan ba niya ito ng ibang bagay? Bibigyan ba niya ito ng serpent? Bibigyan niya ba ito ng hindi kaaya-aya sa bata? Alam ng Diyos ang ating pangangailangan. Beseech the Lord. Ask. Lapit tayo sa Panginoon. He knows what our situation is. And expect God's Spirit ang magtuturo po sa atin towards His Word. Everyone has or will experience fear in our lives. Amen? May experience po natin yung fear na yan. Because we are still on the flesh. Tama po ba? We are not yet perfect. 2 Timothy 1:7 is not the fear that God wants for us. Amen? Yung spirit of fear na yan, hindi po yan ang kalooban ng Diyos sa atin. Overcoming fear is rooted. Ulitin ko po, overcoming fear is rooted in trusting God and receiving His love. 1 John 4:18. Tingnan po natin. 1 John 4:18. John 4:18. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. Because fear involves torment, but he who fears has not been made perfect in love. Satan will do all he can. Gagawin po ng kaaway yan. To get us out, to get us to doubt the love of God. Gagamit siya ng circumstances. Totoo ba ang Diyos mo? Bakit hanggang ngayon di ka pa magaling? Totoo ba ang Diyos mo? Bakit hanggang ngayon meron ka pang nararamdaman? Totoo ba ang Diyos mo? Bakit kayo nandiyan ka pa rin sa sitwasyon na yan? Satan will do everything he can to get us to doubt the love of God, often by using fear. Fear of fortune, fear of failure, etc. The good news is when we experience fear, we do not have to stay there. Psalms 34:4. Pag merong fear po, wag po tayong manahan sa fear na yan. Psalms 34 verse 4. I sought the Lord, and He heard me, and delivered me from all my fears. Lapit tayo. Natatakot tayo, lapit tayo sa Panginoon. And He will help us. We must take our fears to God. Bigay po natin yung ating pagkatakot na yan. He is the one who can deliver us. Ang Diyos lamang po makakatulong sa atin para ma-deliver po tayo. We cannot do it by ourselves. Tama po ba? Hindi po natin kaya. Sa atin nga po mananampalataya, na-fail pa minsan. How much more sa mga taong hindi nakakilala sa Diyos. Kaya marami sa kanila, they end up their life. Pinuputol nila, kinikitil ang buhay. Bakit? Para sa kanila, hopeless na. Pero sa atin, mananampalataya, we know our right in front of Him.
Alam natin yung karapatan natin sa harapan ng Diyos. Alam po ba natin? Amen? Alamin natin yung karapatan po natin sa harapan ng Panginoon. Pag nagkasala po tayo, lapit tayo sa Panginoon. Bakit po? Alam ng Panginoon, limitado pa rin tayo. Alam ng Diyos, magkakasala pa rin tayo. Pero His grace is sufficient for us. Amen? Amen po ba? Amen. So, ngayong umagang ito, about fear, na if ever ma-encounter po natin yan sa buhay po natin, alam po natin ang dapat gawin. Amen? Do not lose hope. Itong taon na to, we do not know what will happen. Amen? Sabi po nila, meron naman bagong strain, magkaroon na naman ng bagong pandemic, magkakaroon na naman ng kung ano nung problema na yan. Yung sakit ng hayop na transfer, may transfer sa tao. Di po ba? Pero may confidence po tayo that whatever happen, sabi ng banal na kasulatan, I will be with you in trouble. I will rescue you. I will honor you. I will honor you. Amen? Kaya ngayong umaga tayo po yung yumuko. Tayo manalangin. Sa ating pong pagpapatuloy, maybe call on Reverend Stella. Amen. Praise God. Sa umaga pong ito, mayroon pong tinuturo ang Diyos sa atin, ano? Na kung saan ang nais niya na yung fear na nanggagaling sa Kanya, that reverential fear, ang naroon po na, habi nga po, ang makita sa ating mga puso. Dahil ang sabi sa Proverbs 9:10, the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. No? Ito daw yung magbibigay sa atin ng wisdom upang makapamuhay tayo ng may katagumpayan. At sa Proverbs 1:7, the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ito daw magbibigay sa atin ng tunay na karunungan. Praise God. At kanina po habang nagtuturo si Pastor Alvi, no, naroon po na nabanggit nga na bukas March na. Napakabilis ng panahon, di po ba? No? Sabi ng Panginoon sa kanyang salita, we must redeem the time for the days are evil. Ito po yung word na nag-speak sa akin. Ang sabi sa Psalms 90 verse 12, ito po yung panalangin ni Haring David. So teach me to number my days that we may apply our hearts unto wisdom. Turuan mo ko, Panginoon, na ang bawat araw, no, yung bawat araw na sabi nga po lumilipas sa ating mga buhay ay magamit natin ng mayroong wisdom, mayroong sabi nga ay karunungan na nanggagaling sa ating Panginoon. Hindi yung naroon na sabi nga ay lilipas din ang araw, no? Sabi nga po, ang bawat araw, ang bawat oras ay napaka-precious, napakahalaga. Pero ang araw na ito, sabi nga po, yung bawat minuto ng ating buhay, mababaliwala if we will not apply wisdom. Yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. At tandaan natin, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kaya po, ang sabi nga, hindi natin pwedeng ibalik yung nakaraan, no? Hindi natin pwedeng ibalik yung oras na nakaraan. Ang nasa ating Panginoon na bawat oras, bawat minuto ng ating buhay, mai-apply natin yung wisdom, no? Yung wisdom na nanggagaling sa Kanya. At ito po ay naroon nasa pamagitan ng yung reverential fear. No? Yung reverential fear, nasa Kanya pa rin naman po nanggagaling. Sapagat ito ang magdadirect sa atin. No po? Ito yung magdadirect sa atin. At yun nga po, lagi natin sabihin, Lord, teach me to number my days. Huwag niyong hayaan na merong oras, merong minuto, may segundo na masayang. Po, na masayang. Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe that God is preparing us. No? Naroon po na inihanda tayo ng ating Panginoon. Ano man ang mangyari, kapag po ang wisdom na nanggagaling sa Diyos ang nasa atin,
na makikita po natin, walang pagsubok, walang tribulation na pwede nating pagtagumpayan. Remember, ang sabi nga po, the devil is like a roaring lion seeking whom he may devour. Gusto ko lang po magpatotoo, no? Na ang sabi nga po, tunay nga ang ating Diyos ay, sabi nga po, Diyos na kung saan ay kumikilos at nagbibigay sa atin ng proteksyon, bagamat ang kaaway ay naroon, na sabi nga ay talagang lagi siya naghahanap ng butas sa atin. Alam niyo po ba, yung una ko pong gusto ipatotoo, yung kapangyarihan ng ating Panginoon, maaring na-share ko to nung nakaraan na ang sabi nga ay, nung pong nagsishare ako doon sa ating daily devotion, no? Nag-share daily devotion, ay pagkatapos po noon, bigla pong tumawag nga yung tiya ni Bishop, taga-Pasig siya, Christian na din po siya, senior citizen siya, mainit po siya sa ating Panginoon, na ang sabi niya nga ay, nagulat siya dahil habang nag-uusap silang mag-ina, dahil yung isang anak na lang po niya ang kasama, ay bigla niya daw narinig yung boses ko. Na sabi niya, sino yon? At nung naroon na tignan niya yung kanyang cellphone, ay nakita niya nga yung daily devotion. No? Makikita natin, it is a work of God dahil may mensahe ang ating Panginoon. At alam niyo po, nung time na yon, talagang ifinocus niya yung kanyang puso't isipan sa salita ng Diyos. Grabe po yung na-bless ang kanya, bless na bless siya. At kaya nga pagkatapos tumawag po siya sa akin. At alam niyo po ba, nagkaroon siya ng desire, no? Na yung iba niyang mga kasama, dahil nga po sa pandemic na ito, hindi pinalalabas ang mga, kasi 73 na siya, hindi pinalalabas yung mga senior, uhaw na sila sa salita ng Diyos. At naroon po na naging ano po yan sa kanya, na this is one way to share. Kaya sabi niya, paano ko to isi-share sa aking mga kasama na gustong-gusto na lumabas, gusto na makarinig ng salita ng Diyos. At ang sabi ko nga sa kanya, tiya, isasend ko po yan sa messenger nyo, i-forward nyo lang doon sa mga friends nyo. No? That is the work of God. No? Makikita natin, hindi niya hinahanap pero bigla. No? At ang sabi nga po, dahil ang Diyos ay makapangyarihan, nakikita niya yung mga puso na naghahanap talaga sa Kanya. At isa pa po na gusto kong i-share sa inyo kung paano ang kaaway, no? Ay naroon na, sabi nga po, katulad ng sinabi ni Pastor Albi kanina, 24 hours siya na naghahanap ng masisila. At alam niyo po, nung isang araw po, bali mag-aalas 12 na yon, 11:30 na yata, tulog na po kami ni Bishop. Bigla po nag-ring ang cellphone. Tawag po yun ng aming anak na si Shemuel. Dahil nagpapahukay po siya, no? Para doon sa tubo ng kanyang tubig. At naroon na inanuhan ni Shemuel ang papa niya na, pakisabihan niyo na lang si Dennis na wag nang ituloy dahil kahol daw ng kahol yung mga aso. Naroon daw po na naiistorbo, no? At sa madalit sabi, mula sa aming pagkakatulog, ay nagising nga kami dahil doon sa tawag na yon. At tinawagan naman ni Bishop si Paeng at yun nagkaroon ng mga instructions. At unknowingly, bigla pong naroon na merong nag-message sa kanya kay Bishop. Nag-hello, parang first ano lang yun eh. Nag-hello tapos, alam niyo naman po ang pastor, alam namin na 24 hours dapat on call ka, no? Dahil kapag po may naghihingi ng prayer, hindi pwedeng sabihin natin bukas na, no? Kaya nung time pong yon na biglang nag-ano si Bishop, tinanong niya, nag-hello din siya. First time lang pong nag-appear yung account na yon, no? At nung nag-hello siya, tinanong niya, taga saan po kayo? Nung i-message niya yung taga saan po kayo, pumasok na po ng CR, si Bishop, no? At pagpasok niya, medyo natagalan siya, nag-ring, no? Tumatawag doon sa kanyang messenger. Ang tagal lumabas ni Bishop, kaya ako ang sumagot. At nung sasagutin ko na, bigla pong naroon na naputol yung tawag. Kaya naging curious ako.
tinignan ko kung sino yon dahil nga baka meron na nangangailangan ng prayer. Alam niyo po ba, nung pagbukas ko doon sa account na yon, may picture. May picture na lumabas. Isang babae na nang-aakit. No? At dahil doon, naroon ng paglabas ni Bishop, tinanong ko, sabi ko, meron tumawag sa iyo. At ito yung tinanong niya, sino yan? Sabing ganon. Tapos ang ginawa po namin, binlock na kaagad namin. No? Ibig sabihin talaga makikita natin ang gawa ng kaaway. Before pa naman po ako natulog ng time na yon, meron akong binasa tungkol doon sa isang evangelist. No? Siya po ay kilala sa buong mundo. Ginagamit siya mightily, yung evangelist na yon. Pero yung pong evangelist na yon, si Ravi Zacharias, ay isa sang American India, namatay na po siya noong May 2020. No? Noong May 2020. At alam niyo po ba, naroon na, noong May 2020 pa siya namatay, pero alam niyo ngayon ay merong lumalabas. Mayroong lumalabas na mga na kaya nga, tawag dito, naging curious po ako dahil nung kami po ay nagpe-pray sa Dawnwatch, isa po yun na pinag-pray ni Pastora Chic, pero hindi ko alam kung anong details. Kaya nagkaroon ako ng na i-search siya. At nung akin pong i-search, alam niyo po ba na ang evangelist na yon kilala sa buong mundo, very respected, no? Respetado, napakalaki ng kanilang ministry. Lumalabas po ngayon na marami pa lang naabusong sexually. No? At ngayon naglalabasan, kaya sabi nga po, ang apektado ngayon, na ginugulo ng kaaway ay yung kanyang pamilya, yung kanyang church, no? At yung mga samahan ng mga pastors. No, kaya ganun yung sabi nga, pag hindi wala yung wisdom na nanggagaling sa Panginoon, kung hindi tayo naroon na wala yung divine fear sa ating mga puso, ang kaaway, lagi siya naghahanap ng pag hindi po tayo naging aware, no? Kaya sabi ko nga, Lord, salamat. Sapagkat noong time na yun talagang ipinakita ng Lord kaagad kung ano ang dapat gawin. No? Kaya ang ginawa namin, binlock namin. At nung kinabukasan, na-share ko nga kay Pastora Chic, no? Kaya sabi nga ni Pastora Chic, kaya nga po ngayon, talagang kailangan maging maingat, lalo na po mga pastors, no? Mga nangunguna. Na halimbawa, pupunta sa mission hanggat maaari, hindi siya nag-iisa. No? Kaya sabi ko nga, Lord, salamat sapagkat nung buksan ng Diyos itong mga pintuan ng, sabi nga po yung sa mga missions na nangyayari po ngayon sa ating church, ay nabigyan si Bishop ng kapartner talaga sa pamagitan ni Pastor Walter, no? Na kung saan talagang naroon na, kailangan talagang naroon ang bantayan. At higit sa lahat, yung don't watch na ibinigay sa atin ng ating Panginoon, no? Yung itinuro sa atin during this pandemic, na talagang lagi tayo nakabantay through prayer. Dahil sa huling panahon na ito, ang sabi nga po, naroon na, sabi nga po, ang kaaway ay talagang, dahil last days na niya, marami siyang hihilahin, marami siyang naroon na gustong ibagsak. Kaya ang kailangan po natin talaga ay ang wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Yung wisdom na nanggagaling sa ating Panginoon. Upang sabi nga po, naroon na makapamuhay tayo ng may tagumpay. At ang wisdom na ito, katulad po nung diniscuss sa atin ni Pastor Albi, it comes from the fear of the Lord. Kaya ang kailangan po ay talagang naroon na sa ating mga puso yung reverential fear na yon, ang siyang mamayani. Sapagkat ito yung magdadirect sa atin, ito yung magtuturo sa atin, ito yung magbibigay sa atin ng wisdom. Remember, the wisdom in this world is foolishness to the Lord. Kahit sabihin pa na napakatalino mo, no? Nakakuha ka ng maraming award, but that wisdom is just foolishness unto the Lord. Ang nais ng ating Panginoon, yung divine wisdom na nanggagaling sa Kanya. Sapagkat sa darating na tribulation, doon sa mga magkaroon man ng, sabi nga, worst pandemic pa, this divine wisdom
ang siyang naroon na magbibigay sa atin ng lakas. Ito ang magbibigay sa atin ng tamang direksyon para makaranas ng tunay na tagumpay. Amen? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe, nilalagay ng Diyos ang katuroan na ito sa ating mga puso. Dahil ayaw niya na may isa man na mapahamak. Ganon po tayo kamahal ng ating Panginoon. No? He is putting in our hearts ito pong reverential fear na ito. Kaya sa pagkakataon pong ito, kung sa ating mga buhay, meron pa tayong mga nagagawa na alam naman natin na hindi nagbibigay ng kabuluhan sa ating Panginoon, hindi nagbibigay ng kaluwalhatian ng kanyang banal na pangalan. It's the right time, no? Na tayo po ay lumapit sa Kanya. Magpakumbaba sa Kanya. Huwag na nating hayaan na kainin tayo, no? Nakainin tayo ng maling gawain. Hayaan natin na yung divine fear na yon ang naroon po na manguna sa ating mga puso. Yung fear na kung saan alam mo na ang lahat ng iyong iniisip, ang lahat ng iyong ginagawa, ang lahat ng iyong sinasalita ay nalalaman ng ating Panginoon. He sees all. Sabi nga po, naroon na He knows everything and He is in control of everything. Kaya sa umaga pong ito, tumayo po tayong lahat. Let's come humbly before the sight of God. Lumapit tayo sa Kanya na may pagpapakumbaba. Dahil ang tunay na, sabi nga po, wisdom, may pagpapakumbaba na nanggagaling sa ating Panginoon. Let us sing this song as a prayer for our hearts. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. The Lord sees us. The Lord knows our hearts. Kilala tayong lahat ng ating Panginoon. Bagamat every Sunday lang tayo nagkikita-kita, ngunit araw-araw, minu-minuto, segundo, may Diyos na nakatingin sa atin. Let us sing this song. Puso ko'y dinudulog sa'yo. Nagpapakumbaba, nagsusumamo. Yes, Lord. Paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanig ka, sa'yo ay pumisa. Amen. Minsan pa ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Yes, Lord, continue to search our hearts, O God. Wala kami may tatago, wala kami may lilihim, wala kami may pagmamalaki sa inyo. We humble our hearts unto you right now. Yes, O Lord. Paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanig ka, sa'yo ay pumisa. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang walang pagurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay mo. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang walang pagurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at magpakailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman.
Yes, Lord. Aming Diyos, tunay nga na maghari ka sa puso ng bawat isa. Kung sa pagkakataon na ito, may nakikita ka po, Panginoon, na hindi pa totally 100% na nagsusuko ng buhay sa inyo. Kung kaya't, Panginoon, hindi niya maranasan ang tunay na wisdom na nanggagaling, Lord, sa inyo. Father, I pray, speak to your people right now. Kayo po ang siyang mangusap, Panginoon. Sapagkat tanging, Lord, hallelujah, reverential fear lamang na nanggagaling sa inyo, makakapagsalba sa amin. Lord, sa lahat ng pagsubok, sa lahat, Lord, hallelujah, na mga pandemics, oh Lord, o anumang mga kaguluhan na mangyayari. Kaya, Lord, sa pagkakataon na ito, I know and I believe that is your word unto us today, to have that divine fear unto you, O God, na walang may tatago, walang may lilihim sa inyo, Panginoon. Kaya kami pong lahat ay nagpapakumbaba. Yes, O Lord, take full control of our hearts, O God. Be our Lord. Be our Lord, O God. Hindi lamang basta matanggap namin ang kaligtasan, kundi maging Panginoon ka ng aming mga buhay. Kayo na ang maghari sa amin at ang wisdom na nanggagaling sa inyo ang mag-direct sa amin, Lord, ng aming pong lalakaran. Marami pong salamat. Hayaan niyo po na inyong mga salita na narinig sa umagang ito ay patuloy na maitago sa aming mga puso. Katulad po ng sinabi ng Haring David, your words have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Ang mga salita niyo, Panginoon, na mga natatago sa aming mga puso, ang maglalayo sa amin, Panginoon, na gumawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa inyo. Panginoon, maraming pong salamat. We honor you today. We bless you. We give you all the glory. In Jesus' name, amen. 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 Praise God. Makakaupo na po tayo. At itutuloy ko na rin po dahil ako po ang naka-assign sa ating offering. At katulad nga po ng ating pong napag-aralan, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kapag po naroon yung talagang fear of the Lord, ang gawain po ng pagkakaloob ay isang paraan na kung saan malalaman natin, this is one way upang anuman yung ating mga pangailangan ay maranasan natin ang divine provision ng ating Panginoon. No po? That through God's wisdom, malalaman natin yung katotohanan. Doon sa sinasabi sa Luke 6:38, that's given, it shall be given to you, pressed down, shaken together, running over. Talagang kapag tayo ay nagkaloob, ito ay binabalik sa atin ng Diyos ng siksik, liglig, at umaapaw. Sabi nga, hindi natin siya pwedeng higitan sapagkat siya ang unang nagbigay. No? At ang sabi din sa Matthew 6:19-20, titignan natin dito, Matthew 6:19-20, paki-flash nga. This is the wisdom na nais ng Diyos na atin pong makuha ngayon, lalo na sa larangan ng pagkakaloob. Ang sabi dito, lay not yourselves treasures upon earth, where moth and rust do corrupt, and where thieves break through and steal. Huwag daw po tayo mag-ipon ng yaman, dito sa mundo. Makita po natin nung nakaraan, ano yung balita sa isang bangko, na kung saan yung milyon-milyon niyang pera biglang nawala. Ang akala natin napaka-safe na, Napaka-safe na ng ating mga pera kapag nasa bangko, pero makikita po natin, ipinakikita, ng Diyos na hindi, sabi nga po, walang lugar na safe talaga. Kundi sa Kanya lang. Ang sabi sa 20, tignan natin, but lay up yourselves treasure in heaven, where neither moth nor rust nor do corrupt, and where thieves do not break through nor steal. Hindi kayang nakawin. Kaya sa atin po, yung wisdom na nais ng Diyos na makamit natin, matanggap natin, lalo na po sa larangan ng ating pong financial,
ang nasa ating Panginoon, doon tayo nagle-lay up ng treasure natin. No po? Doon sa kanyang kaharian. Dahil dito po hindi kayang nakawin. No? At ang nakakatuwa po dito, kung sa bangko may pera kayo, sa loob ng 1 taon, ilang porsyento lang ang inyong matatanggap na interest. Kaya minsan, marami ang naghahangad, no, na operan mo lang ng 20%, tuwan-tuwa na. Dahil talagang sa mundong ito, walang makakapagbigay. Pero alam niyo po, sa oras na ito, china-challenge ko kayo. Sa ating pong Panginoon, hindi lang 20% kung magbigay siya ng interest. Amen? No? Hindi lang 100%. Sabi nga po, nagsisiksik, umaapaw. No, umaapaw, magugulat kayo. Magugulat kayo. Dahil grabe po kung magbigay ng interest ang ating Panginoon. Kaya kung nais nyo talaga na maranasan, yung sinasabi niya, I came here to give you life and have it more abundantly. Sabi nga po, gamitin natin yung wisdom na nanggagaling sa Kanya. At ito po yung nakalagay dun sa Malakay 3:10. No? Lagi natin ito naririnig. Anong sabi doon? Marami ang mga magnanakaw. Saan? Sa tithes and offering. No? Kasi nga ang akala nila, through bank, doon lalago ang kanilang pera. No. Kung nais natin talagang maranasan. No? Kanina nga po, meron akong isang service na pinakikinggan. Do po. Naroon na, sabi nga ay, itong pandemic na ito, marami nawalan ng trabaho, no? Marami ang nandoon na di malaman kung saan pagkukunan. Pero yung mga tao na tunay na lumalakad sa wisdom ng ating Panginoon, namamangha, no? Namamangha kung paano ang pagpapala ay dumarating sa kanyang buhay. Sabi nga yung patotoo doon, merong isa na negosyante na kung saan ay dahil sa pandemic, ay sabi nga yung negosyo niya bumagsak. Pero sa kanyang pakikipagniig sa Panginoon, nagbigay ng wisdom ang ating Panginoon. May isang negosyo na ibinigay ang Diyos sa kanya. Pero ang negosyo niya nangangailangan ng malaking kapital. Ang sabi niya nga sa Panginoon, Lord, paano ko magagawa yan eh? Ano nga ngayon? No? Sa bank account ko, halos 25,000 na lang. Pero yung kapital na kailangan niya, 250,000. But because that is the wisdom that comes from God, no po? At ito po ay kailangan lakaran na lang, nagulat po siya. Sunod-sunod ang tumawag sa kanya na nakikipag-partner sa kanyang business. Na kung saan merong isa, nag-offer ng 300,000. Sabi niya, Lord, wow, 250 lang ang kailangan pero 300. Kaya makikita po natin, if we will receive the wisdom from God, makikita po natin yung, sabi nga po, yung great provision na kailangan natin. Kaya ang sabi nga ng ating Panginoon, huwag tayo maging magnanakaw. No? Sabi nga, paano tayo nagiging magnanakaw? Through our tithes and offering. No? Yung pagbibigay natin ng dapat sa Kanya, yung tithes, tandaan po natin, hindi po ito sa atin. Huwag nating gamitin. Bakit? Banal po yan. At ang banal kapag ginalaw natin, matatanggap natin yung sumpa. Kaya huwag tayong magtaka kung ang sakit ay ayaw umalis sa ating mga buhay. Dahil natatouch natin yung holy. No? Kaya nga po, sabi nga, ibalik yung dapat na, ibalik para sa ating Panginoon. At yung ating offering, doon lang tayo nakakapagkaloob sa Kanya. Doon lang natin napapakita talaga sa Kanya na, Lord, mas sabi nga, mas higit ka, no? Naalala ko yung isang katuruan na sabi ko, wow, ang galing ng wisdom na yun ah. Di ba ang sabi sa Malakay 3:10, subukan niyo ko kung hindi ko buksan ang pintuan ng kalangitan at ibuhos ang pagpapala na wala kang pagsidlan. At alam niyo po ba yung wisdom or revelation na naipahayag doon sa mga salitang yon? Yung po palang nagpapabukas ng pintuan ng pagpapala, ang kapahayagan na kanyang natanggap ay yung tithes.
nabubuksan. At yung, sabi nga, kung hindi ko ibuhos ang pagpapala na walang sukat pagkalagyan, ito po ay dun sa offering. Kaya siguro yung iba nagtataka sa inyo, Lord, tapat naman po ako sa tithes. Bakit hindi ko nararanasan yung overflowing blessing? Sa ating pagkakaloob, bukas ang bintana. Sa ating tithes pala, bukas ang bintana. Kaya yung mga faithful tithers, bukas po ang bintana ng kalangitan para sa atin. Amen? Kung gusto nyong ibuhos, ito po yung sa offering natin. Kaya yung iba nagtataka, no? Bigay naman ng bigay ng tithes. Faithful na faithful nga. Kung totoong faithful, no? Dahil si Lord na nakakaalam. Pero walang bumubuhos. Sa pagkakataon na ito, the wisdom that is coming from our God, ang pagbuhos ng pagpapala ay sa pamagitan ng ating offering. Sapagkat ito lamang yung naroon na pinagkakatiwala sa atin. Yung 90% na yan. Diyan tayo susubukin ng Panginoon. Ano ba yan? Kakanyahin mo na ba yan? Aakuin mo na ba yan? No? O naroon na habi nga po, naroon makikita pa rin ng Panginoon yung, habi nga po, yung katapatan mo. Meron po ako nakita, kagabi yata, tuwan-tuwa po ako, no? Dahil merong isang store sa US na yung pong may-ari nun ay grabe yung generosity niya. Pero yung po ay tinetest niya yung mga bibigyan niya. Ang ginagawa po niya, halimbawa yung mga paninda niya, meron siyang, katulad nung pinakita, yung isang cellphone, inilagay niya doon sa isang lalagyan ng mga biskwit, no? Maya-maya po, merong pumasok doon sa tindahan niya at kumuha doon sa biskwit na yun at nakita yung cellphone, no? Ang ginawa po nung bibili na yon, no? Ibinigay niya, sabi niya, may nakaiwan po ng cellphone doon, ibinalik. Ang sabi niya, nakita niya yung katapatan nung nagbalik. Sabi niya, ay ganun ba? O sige, sabing ganun, dahil dyan sa katapatan mo, yung bibilin mo, libre na. Oh, salamat po, sabi nung bibili. At ang ginawa po nung may-ari, ibinalot, na doon sa pagbalot niya yung tinapay na yon na ibibigay niya na doon, inilagay niya pa rin yung cellphone, no? At ibinigay, inabot. Tuwan-tuwa yung binigay niya kasi nga alam niya libre na yung tinapay. At paglabas ay may CCTV siya, no? Tinitignan pa rin niya yung katapatan ng tao. At alam niyo, paglabas ng dala-dala habang binubuksan, nakita niya nandun yung cellphone. Ang ginawa niya, bumalik uli siya. Ang sabi niya, nakakita, nandito pa rin po, ilagay niyo po dito sa plastic yung cellphone. Ang sabi niya, dahil sa katapatan mo, sa'yo na yan, cellphone na yan. Naku po, lalong napaluhod sa tuwa, no? Yung tao, hindi lamang po yun. Marami siya mga ginawa na tinitignan yung katapatan. Alam niyo po, ganun din po ang tinitignan ng Diyos sa atin. Yung katapatan ng ating mga puso. Na kung sa konting bagay, tayo po ay naroon na matutukso, ito ang magpapahamak sa atin. Tinitignan ng Diyos yung katapatan natin. Ano ba ang mas mahalaga sa atin? Pag-ibig sa salapi o pag-ibig sa Kanya na Siya lang ang alam mo na magpo-provide? Naalala ko po yung isang testing na ibinigay sa akin ng Panginoon. Magmula nung makilala ko siya at may tinuro siya sa akin na kapag ako'y pinagpala, hindi ko to aangkinin. Kung ito ay, kung hindi ako nanalangin para sa isang bagay, alam ko may nangangailangan na ito. Kaya minsan hindi ako maintindihan ng aking mga anak, bakit daw ang bilis ko na magbigay o magpahiram o ganon, no? Dahil sa puso ko, alam ko na kapag may pagpapalang dumating sa akin, maaaring ako ay alulod lamang ng blessing na yon, no?
At alam niyo po, one time, birthday ko, naipatuto ko na to, maaring matagal na, pero gusto ko lang pong paalala sa inyo. Birthday ko po, meron pong isa na nagbigay sa akin ng 1,000 pesos pa-birthday. Nung time na yon, first time na parang naisip ko, akin to. No? Akin to kasi pa-birthday to sa akin, akin to. Thank you, Lord. No? Nawala yung kaisipan na alulod lang ako. Ang naging kaisipan ko ng time na yon, akin to. No? Akin to. Kasi birthday ko, para sa akin to. At alam niyo po ba, pagkatapos po noon, lumipas ang oras, nagkaroon po kami ng hospital visitation. Meron kaming pinag-pray sa hospital. At habang kami po ay nagpe-pray, bigla po sinabi ng Panginoon sa akin, ibigay mo yung 1,000 na natanggap mong regalo. Alam niyo po, kapag kayo ay merong personal na relasyon sa ating Panginoon, ang nasabi ko lang kay Lord, Lord pinadaan mo lang sa kamay ko. Pero dahil sinabi mo, gagawin ko po. Kaya ng time na yon, inabot ko yung 1,000 na yon doon sa ipinag-pray namin na nasa hospital. Alam niyo po, ang kapalit po ay yung overflowing joy na hindi ko maintindihan ano yung kagalakan na nararamdaman ko. Na sabi ko nga yung kagalakan na yun siguro hindi kayang tumbasan nung nanalo sa loto. Grabe po! Yun yung sinasabing the peace that passeth all ay the joy unspeakable. Hindi mo mapaliwanag, hindi talagang nag-uumapaw. No? Kaya sa umaga pong ito, let the true wisdom of our God ang siya pong mangyari sa ating pagkakaloob. Huwag itong maging isang parang ritual. No? May offering, kailangan ko mag-offering. No. Hingin natin sa Panginoon yung wisdom. No? Lord, ano po yung direction niyo sa akin? What is your instruction, Lord? No? Ano po yung instruction niyo sa akin? Ano po yung revelation niyo sa akin? Kaya sa umaga pong ito, I know and I believe, because the fear of the Lord is in our hearts today, He will instruct you and direct you in the way you should go, even in our giving. Kaya sa umaga pong ito, tayo po'y manalangin sa ating pagkakaloob. Ama namin Diyos, salamat. Kayo ang may-ari ng langit at lupa. Walang dahilan, Panginoon, upang kami ay matakot, O Diyos. Sa mga nangyayaring mga pandemic, Panginoon, o anumang mga tribulation na dumadaan sa mundong ito. Sapagkat una sa lahat, hindi naman po kami taga rito. We belong to your kingdom that cannot be shaken. At Lord, sa amin pong pagkakaloob ngayon, salamat po for that revelation feel na itinuro niyo sa amin. Hayaan niyo po, Panginoon, that fear, O Lord, that belongs to you. Give us wisdom kung ano pong dapat namin pagkaloob sa umagang ito. Give us a teachable heart, Panginoon, to follow you, to obey you, O God, sapagkat walang sino man, O Diyos, na sumunod sa inyo ang pinabayaan nyo. Thank you po, sapagkat alam namin, O Diyos, ang divine fear na yon ang siyang magbibigay sa amin ng tunay na tagumpay upang makapamuhay sa magulong sanlibutan na ito. Pagpalain niyo po, Panginoon, ang aming po mga ipagkakaloob. At alam po namin, Lord, we cannot outgive you. Sapagkat ito naman ay galing din po sa inyo. Tinetest niyo lang po, Panginoon, ang aming mga puso kung hanggang kailan o hanggang saan kami susunod sa inyo. Especially, Lord, sa larangan ng pananalapi.
Kaya Father God, I pray, matuwa ka po sa aming desisyon ngayon, sa aming pagkakaloob. Maraming pong salamat. We give you all the praise, the glory, the honor, the thanksgiving. In Jesus' name, amen, amen, amen. Thank you, Lord. Sakit ko, kailan may di pababayaan sa'yo lamang. Nagtatakbo ako sa'yo lamang.
praise. Amen. Announcement po. Yan. Ngayon po ay last day na po ng February and next week po ay first Sunday na po ng March. And tuloy-tuloy po ang ating mga gawain po, ang morning devotion po, tuwing Monday, Wednesday, and Friday ng 9 a.m. And then Thanksgiving worship po natin every Monday ng 7 p.m. Midweek ng Wednesday, 7 p.m. din po. And soaking every Friday, 7 p.m. At mga prayer po natin online sa Fathers po, Mondays to Friday, 4 a.m. Sa Mothers din po at sa mga Pastors, Monday to Friday din po. Sa Mothers po ay 5 a.m. And sa Pastors naman po ay 5 a.m. din po. Sa mga youth naman po, every Tuesday and Thursday ng 10 p.m. and Saturday po ng 6 a.m. And mamaya po meron po tayong Youth Fellowship. Ayan, Youth Fellowship po natin, dito po tayo sa church po. Mamaya pong hapon ng 4 p.m. po with Pastora Chic. And bukas naman po yung youth service po natin online ng 4 p.m. And yun nga po, this coming April po ang ating 10th year anniversary. Ang ating team po ay A Decade of God's Goodness and Greatness. So sa darating po ng March ay magkakaroon na po tayo ng preparation para po sa ating anniversary. Yun lang po. Pahabol. Kung sino po yung yung inawit po kanina, kaninong yun? Yung inawit kanina. Ha? Sa Victory. Pero ngayon po, nagkakaroon po tayo ng compilation ng mga yung sa atin na po, katulad po yung kay Brother Neil. Ilan na yung Neil, yung mo? Ha? Ayan. Baka po merong yung bawat isa sa atin, merong binibigay na awit ang Diyos, no? Siguro gawin natin yung para sa ating parang search. Yung mga awitin, no? Para sa ating anniversary. Kung meron pong awit na inilalagay ang Diyos sa puso nyo, no po, hayaan natin na ito'y maibahagi natin at isabihin nyo lang po kina Pastor Albi para mabigyan ng lyrics o yung melody, no? Na kanina po kasi habang nakikinig ako ng mga awitin, akala ko sa inyo galing, no? Pero alam ko, ibibigay ito sa atin ng ating Panginoon. At ito'y magiging pagpapala sa napakarami. Amen? No? Naroon po na sa ating pong devotion, kung tayo ay naroon na sa paggising natin sa umaga, sa ating pag-awit, pag-worship sa Lord, maaring maibigay sa atin. No po? Huwag po tayong mahiya na iyon na ibahagi. Sabihin niyo lang po kay Pastor Walter, pwede niyo isulat yung mga lyrics, sila ang mag-aayos. No po? At ito po ay magiging kabahagi po natin para sa kapurihan ng ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya tumayo na po tayong lahat. Yan. Bago po tayo dumako sa ating closing prayer, let's seal, no? Iselyohan natin itong ating gawain na ito ng pagpupuri sa Kanya. Praise God. Give thanks with a grateful heart. Give thanks Amen. Give thanks. to the Holy One. Give thanks because His favor
Oh, we thank you, God. We praise you, we honor you, God. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa araw na ito na pinagkaloob mo sa amin, O God. Salamat, Lord, sa inyong presensya, Panginoon, na aming nadama. Sa presensya mo na magbabago sa aming buhay, O God. Thank you, Holy Spirit, for visiting us today. Thank you, Lord, for your word, Panginoon, na natanggap namin sa araw na ito, O God. Lord, I pray, O God, na tumubo at magbunga ito, O God, sa aming buhay, sa aming puso, Panginoon. Thank you, Lord, for your love, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you, Lord. We pray, O God, na patuloy, Lord, na kayo ang siyang magbago, Panginoon, sa buhay ng bawat isa sa amin, O God. And Lord, maging pagpapala kami, Panginoon, sa mga taong nasa paligid namin, O God. And Lord, ang mga taong nandito ngayon, Panginoon, ay lalabas ng punong-puno ng kasiyahan, Panginoon, ng joy, Panginoon, sa kanilang puso, O God. And Lord, dumaloy ito, Panginoon, at maging pagpapala, Panginoon, sa mga taong nasa paligid sa kanila, O God. Lord, maraming salamat sa araw na ito. Lord, patuloy, Lord, namin pinapanalangin din, O God, ang mga gawain namin, Panginoon, sa ibang lugar, Panginoon, sa Sagana, Panginoon, sa Pangasinan, sa Mindoro, God. Lord, we pray, Panginoon, na kayo ang mag-bless, Panginoon, ng mga gawain ito, God. And Lord, sa mission, Panginoon, na pinagkaloob niyo sa aming bishop, Panginoon, sa aming mga kapastoran, O God. Lord, naniniwala kami, O God, na ikaw lagi ang magpo-provide, Panginoon, ng pangailangan nila, O God. Physically, O God, mentally, spiritually, financially, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, dahil ikaw nagsusustain ng pinagkaloob mong mission, Panginoon, sa church na ito, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon. Thank you, Lord, for this day, O God. Thank you, Lord, sa bawat isa, Panginoon, maging sa aming pastor na nagbigay ng inyong salita, Panginoon, sa araw na ito, O God. Lord, bless him, Panginoon, his family, O God. And Lord, sa lahat ng inyong manggagawa, Panginoon, ikaw ang magpala sa kanila, O God. Ingatan niyo po kami, Panginoon. Cover us with your blood. Thank you, Lord, for everything, O God. Thank you, Lord, for your love, for your grace, for your mercy upon us, O God. We praise you, O God. We honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Praise the Lord. Tapos na pala. God bless us all.